Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang yung tendera Bicolana. Ayan guys. Bali ngayong araw is meron tayong isi-share. Ayan. Bali meron tayo ditong mantika. Isang boting mantika. Tapos garapon. At saka Yakult. Yakult na wala ng laman. Ayan. Bali bago yan. Ayan. May kunting ikikwento lang ako sa inyo. Bali noong mga nakaraang taon, meron na akong upload na, di ba sinabi ko sa inyo na sa 1 litro, makakapag-repack tayo ng 3 bote. Tapos, ako. Tapos, sa isang bote naman, nakakapag-repack ako no ng 6 na tagpa 5 pesos. Di ba? Ang mantika lang. Ang mantika noon, ang bentahan ko noon sa mantika is 25 pesos kapag walang bote. Kapag may bote sila, 20 pesos, 'di ba? Kapag nagre-repack ako, basta 'yun yung ano ko kasi ang bili ko ng mantika noon is galon-galon, 'di ba? Naglalagay ako ng 1 litro. Tapos sa 1 litro nga nakakagawa ako ng 3 bote. Sa isang bote nakakagawa ako ng 6 na balot ng tagpa 5 pesos. Pero dahil ngayon hindi tayo makakababa ng bayan, hindi ako makalabas dahil hindi pa tayo vaccine. Ayan, tiyaga-tiyaga lang muna ako ngayon sa bili-bili. May dumadaan dito ng buti-buti na. Ayan, sila na yung nag-repack na buti-buti na katali-tali na. Ayan, sa isang tali 12 dozen, di ba? Ayan, yun lang muna yung binibili ko ngayon. Kaya ang nire-repack ko lang muna ngayon is bote-bote. Ayan. Pagtiyagaan ko muna yung ganito dahil yun nga. Pero hindi ko na pwedeng gawin yung ginagawa ko dati ng 6 na balot lang. Diba dati ang nagagawa ko lang dito is 6 na balot na tagpa 5 pesos. Kasi mahal na yung mantika ngayon. Kailangan, diba ang bentahan ko na nito kasi is 30. Ang puhunan nito is 27. Kailangan pag nag-repack ako nito, mas mahigit na siya sa 6 na balot dahil kapag umeksakto lang siya ng 6 na balot, wala, ganun din, di ba? Nag-aksaya tayo ng pagbabalot at saka ng balot. Kaya kailangan is makabalot tayo ng mahigit sa 6. Bali may nagawa na ako, hindi ko na may papakita sa inyo dahil nagawa ko na kanina. Bali ito na siya, ayan. Nakagawa na tayo ng tagpa 5 pesos na gamit ganito. Ayan. Bali nakuha ko tong ideyang to kay Rochelle Idades. Ayan, kung hindi ako nagkakamali, kay bebe ko. Ayan, di ba? Alam niyo ba guys, ang magagawa ng ganito sa isang bote, kung magkano or kung ilang piraso. Ayan. Bali, ikukwento ko na lang sa inyo kasi nga nagawa ko na. Ayan, nakagawa tayo ng 9 na piraso, di ba? Kung ang bentahan ko nito is 30 pesos, di ba? 6 na balot is kuha na natin yung 30 pesos. Ibig sabihin nakasobra pa tayo ng 3 balot, diba? Akala ko nga 2 lang yung sobra. Hindi ko na sana isasalin yung sobra sa bote. Nung sinalin ko siya, umiksakto pa siya sa gatla, diba? Kaya kahit papaano is okay na hindi naman sayang yung pag-repack natin sa isang bote kasi diba, nabili ko nga lang to ng bote-bote per dozen. Hindi ako nakakabili ngayon ng per gallon. Ngayon kahit papaano is kita naman tayo dito, 'di ba? Kasi hindi talaga maiiwasan na marami naghahanap ng tag 5 pesos. Ang hinahanap lang naman dito sa tindahan ko is tag 5 pesos, tag yung spring at saka yung bote. Wala naghahanap ng tag 10, ng kalahati. Ayan, wala naghahanap ng ganun. Kaya 'yun. Yun lang naman yung share ko sa inyo guys, 'di ba? Sabi ko nga na-upload ko na dati noon na per gallon yung kinukuha ko. Tapos sa 1 litro nakakagawa ko ng 3 bote, sa isang bote 6 na balot ng tagpa 5 pesos. Pero ngayon dahil mahal na nga yung mantika, ito na yung ginamit ko. Nakagawa tayo ng 9 pieces, ayan na nga. At saka dapat guys, ang paglalagyan nyo ng garapon is malinis. Kasi hindi maiwasan, may mga nabubutas talaga dyan. Kaya nga konti lang yung ginawa ko ngayon dahil yung ginamit kong plastic, hindi sure yung tatak. Manipis lang siya. Tsaka yung ginamit kong plastic ngayon guys is yung mga stock ko lang dito. Hindi na talaga ako bumili pa dahil marami naman ako stock na plastic. Ang ginamit kong plastic dito is hindi yung mahaba. Dati kasi yung ginagamit kong plastic dito is mahaba. Kaya lang wala akong stock ngayon. Ang stock ko lang na plastic yung pambalot ko sa
asin na tag 2 piso. Tsaka tag 5 pesos, 'di ba? Kaya ito na lang muna yung ginamit kong plastic para hindi na tayo bumili pa ng bago. Kung ano lang yun nandyan yung plastic, gamitin nyo na para hindi na dagdag sa puhunan. And inuulit ko, yung isang bote, kapag ito yung ginamit nyo, makakagawa kayo ng 9 pieces na mantika na tagpa 5 pesos. Diba? Kahit papano is, medyo mas malaki yung kita natin. Magmantika man yung kamay natin, sulit naman, di ba? Ayan, hindi sana ako magre-repack kasi nga nasanay kasi ako sa mga nire-repack ko is yung per gallon. Ayan, dahil kay Happy Cats 8, ayan, shout out sa ating bagong kasari. Ayan, bagong bukas yung kanyang tindahan. Sined niya sa akin yung mga repack niya. Ayan, sabi ko, ako nga hindi ako nakakapag-repack dahil hindi ako nakakababa ng bayan. Kaya ito na lang yung naisipan kong i-repack. Di ba? Yun lang guys, yun lang naman yung aking share ngayon. Ayan. Kung kayo, hindi, di ba, halimbawa, kayo, biglaan, hindi nyo naman ginusto na mawalan kayo ng repacking na mantika, na hindi kayo nakabili ng litro or per gallon. Kung meron kayong mga ganito, ayan, repackin nyo na. Hindi naman sayang yung pag-repack nyo dahil mas malaki yung ating kikitain dito, di ba? Yun lang guys, thank you for watching. Yun guys, pahabol pala. Kaya kunti lang yung nirepack ko nga. Isang bote lang yung nirepack ko dahil yung ating plastic is, alam ko hindi siya ganun katibay. Kaya baka mabutas lang, sayang. Kaya nagrepack lang ako ng isang bote para sigurado lang yung mabibili ngayong araw. Pag kinulang, pwede naman tayo magrepack uli. Diba?